بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip ng Allah, mga layparatiyaya, mga Muslim, ang mga datu ang mga bayi, silang namiskanusan paman si ko mga darpayusan sa magbugyan niyo so tatap bakalintag na gusto kabarakat ada kita tamanan yan pun si ko Allah subhanahu wa ta'ala maurip no Allah silang namiskanusan kung adar payo si isang kayi barang-barang ang mga ingat tanusang kayi Pilipinas makapupoon adyang kaya salam kung mga bangsa niyo si isang kayi Indaranao, Lanao del Sur, ago Lanao del Norte, Marawi City. Lumangkap si ko mga bangsa misi sa diyang kayi kuliling Pilipinas, san sa Luzon, san sa Visayas na gusi sa diyang kaya Pulo Mindanao. Ako to nangihiatan to ang medakal dir kano di mamamakinag nagudir kano di bantay sa diyang kay mga wasyat o mga ulamayo dinggulalan si isang kay social media. Isaw na diyang kay Mustakbal Channel na kato na niya tanto madakol so mga layok tanong, mga murid tanong, pupumagayan niran sa mga dawan tanong, uman mapita si sadyang kay Mustakbal Channel. Silang naniskanusan lamon, taman ko mga watayo, so mga pagarinyosan, so mga soldayo ko mga turugan nyo, na dataro tumambuwap silang nami so mga bangsa misansa, ibang bansa, sansa abroad, silang naniskanusan lamon, sa pumanin na di ko alam, mapipiyadun, ginangan nyo san, nagumakalidas ka nung kumararagon ko kaplelayag. So kada tagyusan sa kanang barang-barang mga ingat belagi do mga ingda mga Arab nanta ka kanaba mga ingda mga Arab na pumanin di ko alam si siya pong kanusan o Allah subhanahu wa ta'ala. May sababsan na ukutano din nyo na si ko miyam makatuloy mantugoy na biyang magusay tanong sa mga kabnar o dardupa. Si ko bitikan o agamatan o agama Islam. Sababsan na si ko o paganaya kaya pa magusay tanong na miyadwo ito ka volume, miyadwo ito ka part, at na part 1, ago part 2, na sabab sa diyo mutakalandu ang kuto kaya pamagusay tanong na doon malabog pa ka dugkas o pamikiran tanong kung kapag po makilgan ang tanong kung mga siya ito mga ulama tanong na piya ka duwa tanong to ka part na miya pasaluto so usayan tanong na makampat si kusuldo niya kalabi sa kauras. Ayaw tapi magusay tanong na so kabnar o bai ko dardupayan ada to. Yuto ipya magusay tanong hukuku zawja ala zawjiha. Eman niyan na sa mga kabnar o darulupa bay
si ko manan yan na dardupayan at dato. So sa manay man to maurip no Allah na tugolin tano si ko o mga kabnar o dardupa at dato si ko dardupayan mambu abai. So sa mananan na dua kami ginarapaw to. Umani sa lahat na kabnar yan ay nisanggay ron wagamatan wagama Islam. Kabnaro bay nagukabnar mampu dato. Ayun tanong piyakaw na sa mga bayi. Gumirawiran bata no siran play mangi so kabnariran. Sabab sa badakol lagi maka turo ko mga bayi sa masayman to. So kunso mga ulama na yabuwala lang nilang pugusain na so mga kabnaro mga dato na dali mga nilang so kabnaro mga bayi kananan kanya kadakdakol mambuwa ulama umani ulama na adno senya non ko kabnaro mga bayi si ko darlupayan na dato na yaman to mangurip no Allah na paliwanagan wadyan kay mga kabnaro sirano to mga dato sa panampay niyo ay si ko dadardo pa ang mga tunganay tanong si ko mga layok tanong si ko mga ginaway tanong bata bulaboron so gupen ay manan yan na niya makabangon sa walay mga bangon sa tanong kailangan nila dunay pagkasway ranay nagumida da katiran adyang kaya mga kabnar kada ng mapya kapakang babangon nila sa walay makanidasiran si ko o kambubuno na gusto o ay manan yan na kamblablag maurip no Allah paganaron kabnar o sirano to mga dato ay matiyan na upamako adun ari para dunyo mga pansum nyo bolpi nyo o din karatas notebook na niya katiyapiangan kisurat yo so kaya puntusan o sayan ng mga ulama tanong paganaron kabnar o dardo pada to na so kapugunutiron o karumanyan bai Allahu Akbar iti number 1 so kapugunutiron na paliyugat ipapaliyugat ko mga bai so kapugunutiran ko karumayran ayaman yan na so dardo pa amaman nas kanyan muay menda sa kanyan muay menda ko pamilya sa kanyan presidente si ko pamilya o dua-dua kano agupang kano niya kabangon solay nas kanyan presidente kang nasa kang aba vice presidente niyan na babawata kano na mga membro niyo so mga watayo. Ganyan aturan wagamatan wagama Islam. Siyanan sadyang ko to akyaturo no Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu An-Nisa ayat 34 ituro Allah Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Ayaman yan na so mga mama yan nakaturuay wallah. So mga mama nasiran tumatanggung si ko mga bai. Ayaman yan natas tanggungan nila so mga bai. Yuti kaya pakaturo yan sa mga mama nasiran ni presidente. Sabab sa siran ikitas tanggungan ko mga bai. Siran muay manda, siran pendesisyon, yan ang maurip no Allah. Bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd,
sabab putus sa diyang putu, kaya pakalabia wala, o sabad kiran ko sabad. Kaya manan yan, na kalbi wala, so mga dato. Na, siran kalbi wala, ilan yung kapag ang paganaydan, akiad na mga manusia, na yabuin na wala, na so mama, so amatan wa Adam. Na inad niyan so Hawa, na sinyan kinwa si ko gusok o amatan wa Adam. So sa manuto maurip no Allah, na yapakapuon-puon o manusia na mama. Na matag subay na inikumplito ko kawyag-yag, ayaw na niyan na kawyag-yag o mga dato. Yan ang maurip no Allah. Ayaw mambo, ayaw patot na so kinwa, o kinwa anon, na mapakambabaya-baya o puon si kupunan yan. So ayaw man yan nakageso Hawa na si kinwa ko o Adam na mapakambabaya o Hawa. So Adam karon miya kapuon. Napno basiran datar sa kategori ayaw pakapuon o Hawa na si ipon si ko Adam. Manan yan na miyaw na adun so Adam. Na liro na so kaya pakatundug-tundug o mga nabi si sadyang kaya dunya na ayak hadakliran na labi magatos ang gibuan nabi na ilayin tano kadeden asa katorumbu abababay. Masya Allah. Deden asa kataw ko mga nabi abababay. Langon dun mama. Sabab sa diyang puto, kapakalalbiyo Allah si ko mga datu sang ko mga bai. Nabi nituturo to na di ka no makarapang wait na so kiyad na tanu Allah na adnan nilalabi o mga datu si ko mga bai ko kiyad na tanu Allah. May pantag si ko atas tanggungan. May pantag si kuwayamanan yan na kabugro pamikiran na gusto kang bubulawasan. Dadan amyan na diya babay. How to? Na gusto mama, nawad na mama sa katao na di ko pa kayo ba madakal sa mga bayi, pirang di busiran na basiran makapagimam sa sambayang. Ayat na makapagimam na so sa katao makadarpa ang mama. Ayaw ko kapag mga bayi ko natalira ng mga bayi na upama ko dahil na kato na sakataw ko mama si isang kutatarpa. Due to pakasal, inupapurati ang mga bayi so darupay na dato kaayakyad na rutano wala na due to din adyang ko to kapaun dato yu dato ko bayi. Sa kaya pakapunian si ko amatan wa Adam, gusto inatan wa Hawa. Mga ulit no Allah, diyan ko takaw bali o mga datwa presidente ko pamilya, nagyutoy kababarakat ako pamilya, kabubayan no Allah. Sabab sa mipag-ayon niya ng kaya, asuwan no Allah, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. So mga mama, nasiran iyatas tanggungan ko mga babae. Naupuan, so mga dato nasiran ni Muay Manda ko pamilya na miyaso pakiran na diyang kanan nakaturo Allah sa suratun Nisa, ayat 34. Kaya rumpa kanirananan, adyang kanan ayamaungun dato na so mga dato, may kaskay Muay Manda ko pamilya, may kaskay presidente si ko o pamilya niyo. Di ka pa ka-desisyon so karumang ka. So, pakapliwanagan ka no to mga rip no Allah. So, mga dato na sabab ko kaubaliran presidente ko pamilya na sirang kirot ko decision.
siran ikirot ko decision ko mga pendesisyonan ko pamilya. So mga bayi na ayar kiran na so kamu sawer, kiran so suggestion, kiran so kamu sawer ka advice o gayet na ayar pendesisyon sa kababarakataon na so mga datu. Yuto mga urip no Allah. Sa mabanan sa diyong kuto nigirakuan na kerata ginawata ka pilayta adna dederlupa adedun akapar umama den na powerian sa Anthony na pamilya uman ituron yan na disapprove no karuman yan o di na uman i-desisyon yan pelawanan o karuman yan ababay. Apia kan sulisisyon o karumang ka na baribat na yakapakaw kitang kaon na pakawkit na kasam marinaw akapakaw kitang kaon pakawkit na kasa hikma kapaka anto na ba nakakuha ka na gusto di ka po orkyan ibarat na niya ka-decision sa kanya, ibarat na naihaji ka no, na pigdagda ka na sukap naihajiyo, na dir ka no tanto o dumadait, sabab sadyang ko to kap naihajiyo na sa mga pamilya niyo na di silang tanto masisafety, o barang-barang na mga awidakal sa kaplalakaw niyo, o di na di mapipya ginawa niyo na sangkot oras na sopensulalan na di mapipya na aya akat pa ko kitang kaon na tika ameran pamimikiran ng tabuk na bagiyo oras na swalla na katawan niyan so misusulan na gusto ni papayat na tanto akong din akabaya kapakap na ihajita ugay na katawang buwala na uba yataralbi na si tabalin ko isaragon sabab sang kay pamilya tarabitan to masisipti so lalan na bitan to mapiyasi pagukit padakla peligro no? Na sabko tauras na kapakayo to kapanab na rin ka mo sa isotidukon sa maliwanag ka at makaparatias kanyan. Nadas kanyan karukti sa rasa. Sabab na isa yung kutakap kailetan ron sa madakol mga dato, di pa kanganganin no mga bayi. Diran pakararapangan ko kadesisyon, kapamimikiran, na gusto o lamuntaman. Madakla pa na ba yung gira mo umitiro, na tiyan ko karuman niya na diyok naman serba ka gira diyok ko ditiro. Allahu Akbar. Manan yan, nadataroso niya para sa bugo mama. Say ko karuman niya na mama. Diyok mabserba ka gira diyok ko ditiro, ka diyok na nanig kabubaya. Uli na diyok mapuga ko, di gira niya kapanin mo ako, ang lalako ako, ka diyok na nanig kabubaya. Sa mano to, natanto din na miyakada na sukab na mga dato sang kotauras. Timbulan tanong mga urip no Allah sa ay kababarakata o dua katawan darudupa na diyong kuto akababali mga dato asiran pentisisyon. Nagusiran moy mandako pamilya, nagusiran presidente si ko pamilya. Mga urip no Allah ay pagorientan ro sang kuto number 1 ang kabnar na adun diteruno sa mga bayatiran aya pakapapatutan sang sadyang kanang kabubaliyo dato asanya ni presidente na sudatu mapia sudatu miyakaswa sudatu maungangan ubadi tigin arpa kuno na ya da pula diyan atigin na diyang nepakadesisyon ka tapulay pamikiran. Manan yan na malubay akal na umanidesisyon yan na pagka-filyo na sa manuto na
dataro tumambu adyang kutabay na niyaribat sa malakaribatan. Ino to na pagkaneron na inuwasi karumangka na isa ko piliin ka, apagyugan ka, nadang kailaya o antonas kanya na mama. Abu di Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam aso mama makatali umakano mapi parangay na gubaragaman. Kamana niyan na inungo to de ilaya sa niyan o maungangan. Anta ka mapiyay ula-ula. Anta kas kanya na baragama. Na iwan to ikiyang buat yan apitiro ka ada mula pula din. Sama nito na sutigira na sa din sa niya kataling umarkang na inyugan ka. So, bigang kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga bayisa, kasang kapaniway kung niliyo ko sira nito mga dato, nakagiman doon, na dataroed na mindakal na asaratatamo na apya maratay paramay. Asaratatamo na tigian na apya daang pula diin, kakatabuang busa mula pula di. Nasa manan mga ripno Allah, na mapunggulola sa mga bayutong, na diyang butuwa kapunduda diran so katuro mga lokstanong. Keberwin ka ginawang kabayi makadato sa karumanyan. So yaman na nina meron ka si darlupa ka, malugay ka pa imikiran na barusan ka sa darlupa ka para makabugri ka pa imikiran. Umaylayin ka kurang ilmo na anto na iba na punap na rin ka makaulad sa kanya ni katao. Asabab sa maraklabay, miyang pangarumak na badato na miya dato yan sa karumanyan. Madaklabay yan niya pangarumada makapasad maganan sa katao na niya pakapasad yan maganan sa katao sa karumanyan. Niya pangarumamatag murit na niya pakaalim yan sa karumanyan. Niya pangarumamatag estudyante na niya professional yan sa karumanyan. Yan. Madaklabay minitapiyan na di mawangan na niya pakawangan yan sa karumanyan. Yan ang mga ripno Allah number 1 akab na mga dato so kaparati kiran no karumayran. Isa mon na yung kanaan kaparati ubabay si kung mamang akarumanyan na tatamanayan. Ay tamanayan na sukaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ewan yan na di kapakay so kaparatiyayaan o manusia, kaparatiyayaan o tao si ko o karibatan o kaparatiyaw kadun si karibatan o miyaton. Ewan yan na di kapakay o baparatiyaya o watas o karibatan o loksyan. Na di kapakay o baparatiyayaan o karumas o karibatan o karumanyan. Nadi ka pa kayo ba parateya on datuan so karibatan o dato yan na di ka pa kayo ba parateya o pupununugo na bisaya so karibatan o ebaran yan na kibisayon. Yan ang mga ulit mo Allah. Apiyan ta ulama miyari ba so tindigyan na kanabar di ka pa kayo bang kaparateya. So sama nuto na mendultan nurusang kuta hadith may kasodar lupa ka mama na aya ayan raka aya sugun yan raka na sugud sa kong Allah subhanahu wa ta'ala na din ka to perataya kada dusang kaon sa kasem ka ang kapukarumang ka yuto itama na yuto yaman na yan na limitation at yung kutong taman sa di makasupak ko kabayaw Allah so karumang ka na paparatiyan ka. Anto na ikadwa limitation. Ay ikadwa limitation na taman sa maramihan na kagagang ka. Di man kaparo o bangka pangulatan ko karumang ka so din ka kagaga. Agi so Allah na pitero yan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ewan niyan, ada paliugatan, si ko ginawa, inuntabu so kagaganyan. So, ewan niyan na ikadwang akabnar, tumugalin tanong sa diyang kaya ikadwa akabnar,
Amaludan na miyaka uladang ko takyan diskahatan ko kapungunot iyo babay ko karumanya na mama. So, ikadwa ka na diyang ko itong ay manan yan na subayin na may pumunot yan si ko darudupayan. So, kabnar yan nun si ko ay manan yan nakabnar yan si ko kanter. Ay manan yan na subay na mapakambabebe yan so darudupayan si ko kabnar yan nun si ko ay manan yan na kapituloy niya noon, kapigibitaran niya noon si kukantiriran. Yan is Rasul sallallahu alaihi wasallam na pituloy na nan. Marayag sangkot kaya turuan niya noon sa tigang idha da'ar rajulu imra'atahu ila firashihi fa'abat fabata qadbanun 'alayha la'anatha al-malaikatu hatta tusbih. Eh manan yan, naigilat tigo Rasul at yaluan o mama. So, dardupayan si ko kanterian na gusto niyang kasubay na pianonurog so mama sa kapagkararang iteron. O di na pianonurog sa kararata ang ginawa niya noon na ipunrodan na pamanintaan o mga malaikat at yung kutabubay sa taman sa kasbang walungan. Allahu Akbar. Maninin na mapanadubisanan kadusaan. At yung kanan katuungkir. Mana katuungkir ayun tiba sa lumaloksan na igira manutuho aso mama na yung kuto kebubian yan adyang kuto abai maka tunay iba na nanamingulalan yan so kabayan nun na inimbitarian si Eko o kanterian na sumiyang ka barang-barang na dawan yan nagiti babay at taong kersa karuman yan ay sa dawan yan na tiyan na diya ko kebabay at puigo ang tunay iba na amay ko kepita katanto amat goy mantua dunia diya ko kebubian junub nagyanan ni sa mga dawiran. Ikatlo, dawaw sabad ko mga bayan itong ker natigyan uba kong ka teglay man to gagawin na naino ka diya ko mambubupi ko na diya ko pansabayang sa sobo Allahu Akbar na sa mananan na diyan ko to barang-barang na midawa at yung kutabay adaon so parate aguso agama Islam natangan sa turugan sudar lupayan na mararata-rata aginawan niya no. At yung kutabay na ipunro din ng gurung-gurungan ng mga malaikat na pala sila nun din pupumanintas ang kutabay mga sintayran na punggiraw siran ya Allah na pamurkain kay niya diyang kay babay siyang kayan so dardupayan si ko kipunggulalan niyang ko kabayan. Sa mananan mga orib no Allah na di sumabay na di niyo to pendil Buddha. Karang ni man sa katubo malaikat ay pamaninta kanyan ay tama na kapanudin. Naknabamatag sa katubo ka ayat kay Leon Rasul na malaika. Eman ang malaikat na plural ito. Eman yan na madakla mga malaikat. Dahil matawang ko ito nga niya narwar ko Allah. Na igira singular na malak. Naupun malaikat na bibula niya kadakdakla malaikat. Apong gurung-gurung ang kainan mamaninta. Sa kiyasang kakakukarungan ka. Madakla panabahi, adim rabbang ko karuman yan. Kasalakaw, apiga niya na igaan. Awatan yan, so karuman yan. Madakal panabahi, anto na niya ba na di mangilubas sa ukit, wanda man ay niyan kapakarumbang ko karuman yan. Nasa mananan, mahulip no Allah, nagyanan na piligruanan si kumabay di manggulawla. So sabad si ko mga bayi na
Miyaka, ano mga exempted san si kumabay. Adyang kanan, kanaba kiran paliugat so, kapiging bitara kiran, Anthony di ba katarimairan ko imbitar kiran, udar lupairan si kukantiriran. Kanaba kiran ito paliugat, kaino nakagiyang, ma'adura siran. Kaya manang kuta ma'adura syar'iyya na siran na adnabalang banira na makaayon ko agama. Kaya nadayog na so agama Islam. Ang kaino nakagidiyang kuta babay nandudun so haid. Dudun so haid nas kanyan sangkot oras nandudun so bisita niyan na di ka pa kayo to bapamakayaw karonan yan. Anto na ikadua nandudun so nifas. Kaya man yung kutan nifas na bupan sa kanyan likaritan na dapat mapakay so kapamakayaw no karonan yan. Anto na ikatlo na sa kanya nagkasakit na di yun mapia so ay man yan na kapamakayaw o darlupayan. Nasang oras, maurip no Allah na eksimti dito sa diyang kotong. Miya aluit ano kabubaloy o ay man niya nakatarima o babay o imbitaro no karuman yan si kukanter sudi niya nung kakatarima akapumituan yan so karuman yan nagyutong ng balasaron wa Allah subhanahu wa ta'ala sira na duwa. Ikatlo kabnar o mga dato si ko darlupairan mga bayi na so kapindira so kakontrola o bayi ubad nagpakasol ko alayran di ka bayaw mama manan yan na penanggilananan ay man to na madakla mga walay adad na mga kontroliran. Madaklo walay din na kontrol at sudun. Sumusunod din ng kaya babay mama sang kutawalay na ding ka din nagkatandui ikasuswato na yung mama pakasuldo gusudi at ina diya manawalay niya na ato na di ba na upi na kumadaklataw na ayaw mo pagkito ko at yung kuto amiga na miyakal ka ang kutatao na tigil na mapipiyakan usan na Allahu Akbar na sangkot oras na tanto to peligro. So walay lalakaan lalayon so pinto iyan alubyo subol sa mga tao na da kabarakat yan na walay. Na so walay lalakaban so pinto iyan ay abukap kalkayron na upama ko ay sabab yan na sabab ko mga importante piya kayo agamat ano agama Islam nagyuti babarakat na walay makukontrol so paitaw tibulugal kalkaan na at sabab amya pakay ko agama Islam ginan maurit mo Allah so sama no to naupun katawi ubabay asigiraw na di kabayaw mama karon man ni magpakasud sang kutawalay na pananang bisan kilay niyan uban niya magpakasud. Sabab sa pakasud niya ron ang mimbalwiso kaya sud niya na haram. Nagkapakay panakaw yan tira na duwa katao. Katukawan ang kutadatu ang niya kasudro sigiraw ay nitapaw siyan ubog pakasulda na yaman niya nakasabapan sa rata ginawa niyan nagukasabapan sa kapakaapo layran o di na kapakampuno iran na dua kata. Yan ang maulib no Allah. Isa na bilang mata ng mga bay. Diyan ko to antay mga tao terima niran pagpakasol ko walayran. Ino ay isa mapiawalay. Na diyan ko to walay anto na iba na adun isisiwayron apaturusan ng mga bisita. Apiapan ay manan yan na dapat na iginagkagaga. Dapat na diyan ko tatira na teres o di na sala amililyo. Dapat na makasold so bisita ko sold walay. Na kapakay aron kadun alawa
So bisitang Canada pa na makasul sa suldolay na beauty mas mapia. Kung manumya kasul sa sala, na yaman niyan nakna ba so kaya pakasul niya sa sala, na ba ibituturuto na ba lilitso dun si kumakwarto. Yan ang mawalit no Allah. Biti kan wagamatan wagama Islam at pananggilan ng mga bayi, ubad na magpakasul din ang walairan, at di ka bayaw karumairan ng mga. Ini sa paruto Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakya turun Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lil mar'a an tasum wa zawjuha shahid illa bi'idni wa la ta'zan fi baytihi illa bi'idni. Di ka pa